Naimbag nga daw mga kakabsat and welcome back to Munding Kitchen! Ngayon mga kakabsat, ipagluluto ko ng aking specialty na spaghetti, yung aking mga katrabaho sa opisina. Okay? So kung nakikita nyo, nandito lahat yung mga ingredients na gagamitin ko para ipagluto sila sa araw na ito. Alam nyo naman kakabsat na ngayon ay Noche Buena. So, kami guys, sa klase ng trabaho namin, kami ay nagsiselebrate mostly ng holidays, especially Christmas and New Year sa opisina. So, naging culture na namin ang pagdadala ng pagkain para pagsalu-saluhan sa opisina. And ngayon mga kabsat, ipapakita ko sa inyo kung paano ko iluluto itong specialty na spaghetti ko. So ano pang hinihintay mo mga kakabsat? Tara! Join na! Naimbag nga Aldaw Kakabsat! Sa hinabahaba ng ating pagluluto mga kabsat, ayan na nga, naluto ko na yung spaghetti sauce. Ito yung sikreto kong spaghetti sauce. So, this is the finished product. Ayan, so mainit-init pa mga kakabsat. Ayan. Ngayon, ayan, lulutuin naman natin yung ating spaghetti pasta. So, ano pang hinihintay natin mga kakabsat? Let's get to it!
finally, mga kakabsat, naluto ko na rin yung spaghetti pasta. Tapos na ako nagluto. Yan. So, ipapakita ko sa inyo yung napakaganda at napakahusay na pagkakaluto ng aking spaghetti pasta. Yan. And now, mga kakabsat, ready na rin akong pumasok. Ready na rin akong ipatikim itong aking specialty spaghetti sa aking mga kasama sa trabaho. So ano pang hinihintay natin mga kakabsat? Magpalit na tayo. Tara! Join na! Ayan mga kakabsat, ready na nga ako para pumasok sa gabing ito. We will be celebrating Noche Buena, of course, sa Opisina. And of course, napack ko na rin yung aking specialty spaghetti. Ayan, nakikita nyo guys, naka-red ako dahil red is the color of Christmas! Ayan. So ano pang hinihintay natin mga kabsat? Tara! Join na! Tapos na nga po yung Noche Buena mga kabsat, and nabusog po yung mga kasamahan ko sa opisina dun sa spaghetti, and of course may mga dagdag pang dinala na pagkain. I hope mga kakabsat na kayo din ay nag-enjoy sa inyong Noche Buena with your families. Okay? Ang swerte-swerte nyo dahil kasama nyo sila sa Christmas Eve. Also mga kakabsat, maraming salamat na naman sa inyong panonood dito sa channel ko. If you haven't subscribed to my channel yet, please click the subscribe button and also click that notification bell para ma-notify ka sa mga future vlogs ko. And also mga kakabsat, kung may mga gusto kang ipagawa sa akin sa mga future vlogs ko, don't forget to comment down below. Until next time, this is your Kabsat Munding. Tara, join na!